Okay mga diskarte. Good morning, good morning. So ayan, didiskarte tayo ng ulam mga kadiskarte. Hindi na nakakahuli yung ano natin, patibong, kaya didiskarte tayo. Sana mayroon tayong mahuli. May nakita ko dito puro bangos sa sulalampatin natin, oh. Tingnan natin kung ano, kuha natin sila. Okay mga idol. Okay, dito na tayo sa lugar. Yung mga kadiskarte, oh, dito natin, maraming bangos dito nakita ko kanina. Dito natin ilalatag yung lambat natin. Okay, let's go. Ayan mga idol, lalatag na natin yung lambat natin. So ayun mga idol, oh. Bangos. Oh. Mga diskarte. Ayos. Swimming. Nakadiskarte. Nakakuha na tayo ng ano, ayan, oh, pang ulam. So, uwi na tayo. Ganun lang kadali. Ito. 30 minutes lang, makahuli na tayo ng ulam. So, bukas uli. Ayos. Shoutout sa mga taga Pangasinan na magadiskarte. So, ayan, meron na tayong pang ulam. Uwi na tayo. So ito na mga kadiskarte, oh, pinaksiw na natin yung nahuli natin kanina. Oh, paksiw. So tara, kain na tayo mga kadiskarte, oh. 30 minutes lang, may ulam na tayo. Ganyan ng diskarte pagkuha ng ulam dito sa probinsya namin. Okay, bangus pa. Tara, kain na tayo.